cover nitong kawali. Merong cover to ah. Na adobong ano yan. Pula sa luya. Talagang nanibabaw sa tabaw. Baka nandito sa loob. Pero tama lang yung taba na yun. Ito, kaldero. Takot ng kaldero. Oo, pwede na yun. Maliit pa rin yan, pero... Pork stew. Pero sa turmeric, turmeric. This home security camera is everyone's top pick. 24/7 protection with 1080p HD. Good morning. Patak pala to. Kala ko malaki. Malaki na siya na. Malo. Video pala ito si Malo. Sweet. That's really nice. Kawawa pa naman. Wala, baksak na rin ito.
sila. Sakit ata. Ito sa may ano to, sa may koordinataan. Koordinataan ng Pangasinan. Bili tayo ng coffee. Tapos sa tindahan, bibili ng kape. Kasi walang kape. Na ano na rin pala nila rito na paluwangan na rin ng kalsada.
Oh, ang bagal. Oh. Wala, bibili akong kape. Pabili ng kape. Meron ba yung black coffee lang? Black coffee. Ha? Pero black lang yan. Hindi nalalagyan ng ano, coffee. Meron pa rin creamer yan. Meron ko yan. Wala yung wala. Yung wala. Meron yung wala. Ganyan lang. Isang timplahan lang to, o marami? Marami yan kuya. 25 grams yan. Dapat ano lang rin. Magkano yung ganito? 30 kuya. Sige, isa niyan. Isa niyan at saka yung may mga 3-in-1 ba yun tawag? Oo, ito. 3 mo. Oo. 1, 2, Ilan kuya? 5 lang, 5. Panggamit lang namin ngayon. Wala kaming ganito. 5 lang, 5 ganito. 1, 2, 3, 4. Ganito kuya. Oo. Ang tagal mo. May mga 16. Punta mo na to ron. Punta mo. Itong sa akin ha. Yan ang sa akin. Ayaw naman lang. Sige na, sunod ako. 5 times 16 plus 30. 110 kuya. 110. Yes. Thanks. Papagawa ko. Artist. Siya yung gagawa. Hintay lang kami ng kulog-kulog masasakyan. At ipapakita ko rin sa inyo yung kalalabasan nito. Para makita nyo, pag dito sa Umingan, nandito kayo sa Umingan, ito lang ang kukontakin nyo. Ibigay ko sa inyo ang phone number. Para makita nyo ang gawa niya. Ito yung binili ko sa Manila to eh. Sa palet mga paletang Mura lang naman yata yan doon eh. Hindi, mahal din. Mahal din. Ito, Yung isang per bundle yata. ito 300. Ito 600 yung pamakuan. 600 yan. Pero mura ka na rin, no? Nakamura. 600. Pero ipakikita ko sa inyo ang kalalabasan nito kasi talagang ang palutsina, treated na yan, hindi na aanayin yan. Depende na lang sa kuan. Tsaka sinabi naman ni sinabi ni bro, sanay na sa kahoy ito eh. Pakita ko rin yung pwesto niya. Kamag-anak ng pine wood yan eh. Kamag-anak ng pine wood yan eh. Yan yung halos ginagawa sa abroad, no? Halos ganyan, talagang Kapagyo. Yan ang ginagawa nilang wood parquet. Tsaka yung double walling. Ang ganda yan. Ganda. Sa mga bahay nga nila, halos ganyan lahat ang nakalagay. Yung may ginawa ko dyan sa Baguio, mga ilang buwan din ako eh. Puro daw yan. Ang ganda eh, pag napinis. Basta lang. Ipapakita ko sa inyo matapos yan. Bago ako umalis, matatapos. Bago ako umalis. Extra lang ha, extra lang.
more than enough, Kenny, na malaman natin na it goes early as 2010 satellite image na nandun na siya. So even before the Tatlong ganyan. that structure has been there. At Ariela, nasa National Maritime Council at National Task Force for the West Philippine Sea ang desisyon Ayos kung din, ayos ganda, ng diba? struktura. Sa ngayon, nangako si Ariela na tunutukan ang seguridad at kaligtasan ng mga bahisda. We can still guarantee the safety and security of our Filipino fishermen every time that there are high number of Filipino fishing boats in the West Philippine Sea. There should be the Philippine Coast Guard and